Nabugbog po ang limang itinuturing na high-value individual matapos pong masamsam sa mga ito ang nasa higit pong 2.2 milyon na halaga ng pinatuyong dahon ng marijuana sa isang buy-bust operation po sa Barangay New Poblacion, Burgos, La Union. Dalawa sa mga nahuli ay residente po ng Benguet at dalawa po ay mula sa Ilocos Sur at ang isa naman ay residente ng La Union. Nakumpiska sa operasyon po ang 19 na kilo ng pinatuyong marijuana na tinatayang nagkakahalaga po ng 2,280,000. Ang mga nakumpiska pong ebidensya ay agad na dinala sa Regional Forensic Unit 1 sa lungsod po ng San Fernando, La Union para sa laboratory examination. Samantala, ang mga sospek ay nasa kustodiya na ng Burgos Municipal Police Station at naharap sa paglabag sa kaukulang kaso. IFM News. IFM News. IFM News.